everyone! Welcome back to my YouTube channel at kung bago ka pa lang sa YouTube channel ko, please click the subscribe button and hit the notification bell para lagi kayong updated sa mga bago kong videos. So for today's video, ang pag-uusapan natin is about LCM Part 2. And this LCM is by means of prime factorization. So, ang method na gagamitin natin ay prime factorization. So, paano ba siya? So, without further ado, let's start example number 1. So, in example number 1, we have 8 and 16. So, paano ba mag-prime factorization? So, prime factorization, dyan tayo gumagamit ng factor 3. So, magpa-factor 3 lang tayo. So, unahin natin si 8. I-factor 3 natin si 8. So, draw lang tayo ng dalawang parang roots. Then, ilagay natin ang mga factor ni 8. So, ang factors ni 8 ay 2 times 4. And, titingnan natin kung yung factors niya ay prime or composite. Pag composite pa yan, mag-factor ulit tayo. Kailangan kasi lahat ng nasa dulo ng roots ay prime numbers. So, yung 2, prime. Yung 4, composite. So, i-factor natin yung 4. At ang factor ng 4 ay 2 times 2. So, ngayon, lahat ng factors ng 8 ay prime factors na. Proceed na tayo sa 16. So, meron tayong 16. Draw ulit tayo ng dalawang root. And then, factor ng 16 ay 2 times 8. Next, identify ngayon natin kung prime and composite ba yan. Pag composite ulit yan, kailangan ulit nating i-factor. Yung 2, prime number. Yung 8, composite number. So, i-factor natin ngayon ang 8. So, draw ulit tayo ng dalawang root. At ang factor ng 8 ay 2 times 4. And again, identify ulit natin yung factor kung prime or composite. Yung 2 ay prime, yung 4 ay composite. Ibig sabihin, ifa-factor ulit natin yung 4. So, draw ulit tayo ng dalawang root. And then, ang factor ng 4 ay 2 times 2. Yan. So, ngayon, nakuha na natin lahat ng prime factors ng 8 and 16. So, lista muna natin lahat ng factors na yan. So, meron tayong 8 and 16. So, lista muna natin lahat ng factors. Unahin natin si 8. So, ang factors ni 8 ay ito. Prime factors ni 8. So, meron tayong 2 times 2 times 2. Prime factors naman ngayon ni 16 ay ito. So, lista lang natin yan. 2 times 2 times 2 times 2. Ngayon, tingnan natin yung mga common na factors nila or prime factors nila. So, meron tayong isang 2, dalawang 2, at tatlong 2. Sulat ngayon natin yan as one term. So, itong isang circle, one term yan. So, 1, 2 yan. Then, times, ito, isang term din. So, 2 din yan. Times, ito, 2. Then, ngayon, kung may naiwan, isasama ngayon natin yung naiwan. So, magta-times 2, paulit tayo. Then, solve na natin yan. 2 times 2, that is 4. Times 2, that is 8. Times 2, that is 16. So, LCM here is equals to 16. Ganun lang po siya kadaling kunin. So, next, para mas maintindihan natin, let's have another example. Example number 2. So, meron tayong 12 and 36. So, factor lang natin ulit yan using prime factorization. 12 ang unahin natin. So, yung 12, draw tayo ng dalawang roots. Factors ng 12 ay 2 times 6. Identify ulit natin kung prime or composite. Yung 2 ay prime, yung 6 ay composite. So, ifa-factor pa natin yung 6. At ang factor ng 6 ay 2 times 3. Yan. So, puro prime na. Proceed naman tayo sa 36. So, dalawang roots. 2 times 18. So, yung 2 ay prime, yung 18 ay composite. So, factor natin yan. 2 times 9. Yung 2 ay prime, yung 9 ay composite. So, factor ulit natin yung 9. 3 times 3. Ayan. So, puro prime na ang factors ng 12 and 36. Lista na ulit natin yan. So, ang factors ng 12, prime factors ay itong nasa dulo. So, meron tayong 2 times 2 times 3. Next, prime factors ng 36, ito ding mga nasa dulo. So, meron tayong 2 times 2 times 3 times 3. So, yung common ulit, bilugan natin. 2
another 2, and then yung 3. So, ngayon, sulat natin yan as one term. So, ito, magiging 2 times, then ito, 2 times, then ito, 3. Then, yung naiwan na terms na ito, isasama natin. So, sulat din natin yan, times 3. So, solve na natin ngayon. 2 times 2, that is 4. Then, times 3, that is 12. Then, times 3, that is 36. So, our LCM is equals to 36. Ayan. So, last example for this video, we have example number 3, 12 and 30. So, factor ulit natin yung 12 using factor 3. So, we have 2 times 6. And then yung 6 ay composite. So, factor ulit natin yan. 2 times 3. Next, dahil prime na lahat yan, 30 naman ang factor natin. So, we have 2 times 15. Then, 2i prime, 15 ay composite. Ibig sabihin, factor ulit natin yung 15. So, we have 3 times 5. 3i prime, 5i prime. So, lahat yan ay prime numbers na. So, list down natin lahat ng prime factors ng 12 and 30. So, unahin natin 12. Ito ang prime factors ng 12. So, we have 2 times 2 times 3. Then, prime factors ng 30. Ito po yun. So, meron tayong 2 times 3 times 5. So, bilugan lang natin yung common factors. Ayan. Then, sulat natin as one term. So, that is 2 times, then ito, 3 times, yung mga naiwan na term, 2 saka 5. So, unahin natin yung 2. 2 times, then yung 5. Then, solve na natin yan. 2 times 3, that is 6. Times 2, that is 12. Times 5, that is 60. So, our LCM here is equals to 60. And that is our final answer. So, that ends our tutorial video for today. So, sana ay marami kayong naintindihan. And again, kung bago ka pa lang sa YouTube channel ko, please click the subscribe button and hit the notification bell para lagi kayong updated sa mga bago kong videos. And don't forget to like my videos. Thanks for watching!